Una, testingin ang continuity ng bawat wire ng ating motor. Nang sa ganun, masiguro natin na wala itong sira bago natin ito lagyan ng fuse. Ito yung klase ng motor na merong 5 wire. Kadalasan, meron kasi tayo na merong 6 wire o yung nakabukod na ang linyada ng capacitor mula sa motor. Green ang common natin pag nagpapalit tayo ng motor. White, black, red naman ang 1, 2, 3 nito. At capacitor naman ang dilaw. Ngayon igagamit tayo ng test light para malaman ang continuity ng bawat isa. Siguraduhin wala itong ground. Okay. Ngayon ay umpisahan na natin install ang ating thermal fuse. Kadalasan, pag magpapalit tayo ng motor o bumili tayo nito, wala kasi itong built-in na fuse. Kaya kung gusto nating mas makasiguro at magkaroon ito ng safety features, maaari natin ito, kung gugustuhin natin, lagyan ng fuse sa tamang paraan. Ngayon ilalagay natin sa pagitan ng common wire ang thermal fuse at ididikit ito sa body o sa tanso ng motor natin upang ma-detect nito o malimitahan ang temperature na maaaring maranasan ng ating motor at maputol ito kung kinakailangan. Ngayon ay hinangin natin ang thermal fuse. Ugaliin lamang na huwag nating ibabad kapag naghihinang tayo ng thermal fuse dahil maaari itong pumutok kapag ito ay masyadong nainitan. Suotan ng heat resistant tube o ng spaghetti tube ang mga hininang nating wire. Iposisyon ng thermal fuse na kung saan ito ay maididikit natin sa tanso ng motor. Ibalumbon ito ng maayos at huwag hayaang may mga lumawit nang sa ganun ay walang tumama kapag tayo ay nagpapasok ng ating rotor ball. Balumbon ito gamit ng cable tie. Sa pagpasok ng cable tie sa mga butas na ito, silipin munang maigi kung mayroong mga nakatawid o mga nakalawit na mga
tanso o wire ng motor dahil maaring maputol ito kapag sinikipan natin ng cable tie. Itirintas ng maigi ang wire. Galing maging organized nang ito ay hindi nakabuhaghag. Makakatulong ito para hindi ito sumabit kapag tayo ay nagbubuo na o ina-assemble na natin ang ating electric fan. Nagiging mas maayos din tignan pag organize ang ating wiring. Lagyan ng tape ang bawat dulo pagkatapos itirintas nang sa ganoon ay hindi ito kumalas sa pagkakatirintas. Ngayon ay tetestingin natin muli ang continuity ng ating mga wirings upang masiguro na maayos sa pagkakabit ng ating thermal fuse. Ngayon ay gagamitin natin muli ang test light para ma-check ang continuity ng ating motor. Green ang ating common, dilaw ang ating capacitor line, white, black, red naman ang 1, 2, 3. White number 1, black number 2, at red ay number 3. Yan ang standard color ng mga replacement motors na nabibili natin kapag tayo nagpalit na ng bagong motor. Kung gagamit ng multi-tester, gamitan lamang ito ng continuity test katulad lamang ng ginagamit natin ngayon sa ating test light. Nang sa ganun ay masiguro natin na walang putol o tuloy-tuloy ang daloy ng mga wirings natin. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang wiring connection ng 5 wires motor na nilagyan natin ng thermal fuse ngayon at doon naman sa 6 wire motor na maaari nating mabili kapag bumagpalit tayo ng bagong motor. Sa 6-wire motor, meron na itong bukod na capacitor lines para sa capacitor.
Yung dalawang dilaw na yan ay para sa capacitor kapag tayo ay nakabili ng brand new motor na meron 6 line. Ang green naman ay common, white, black, red is 1, 2, 3. Ang isang linya ng kuryente o power source ay nakakabit sa kulay green at ang isa naman ng power source ay nakakabit sa 0 ng ating switch. Yan ang wiring installation kapag tayo nakabili ng 6-wire motor. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang wiring installation o connection kapag 5 wires naman ang ating nabiling motor. Ang kulay green ay ilalagay sa capacitor at ang dilaw. Ang tatlong matitira ay ang 1, 2, 3 o white, black, red. Ang kaibahan lamang, ang power source natin ay kakabit isa sa green na kasama ng capacitor ng common at yung isa naman ay papunta sa 0 ng ating switch. Yan lang ang kanyang pagkakaiba. Meron lang kasing sariling capacitor line ng 6 wire. Hindi katulad sa 5 wires, itatap natin ang isang power source doon sa kulay green na kasama ng capacitor. Siguraduhin nakadikit ang ating thermal fuse sa body o sa tanso ng ating motor. Nang sa ganon ay maging maayos ang pagkakabit nito. Salamat!